capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, Diyos maray na hapon tabi sa endo gabos mga tugang and welcome po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Kumusta po kamong unyan daw ning Webes? Petsa 11 kang bulan ning Abril 2024. Pakatapos na duwang aldaw bagan medyo bakasyon, nagbakasyon din ako. Pero kasusarong aldaw, ay nag-record pa lang kita. Ako sa kasugma din. Yaon pa ako naman sa Tigawon. Binisita ko sa kuyang auntie na 90 years old na. Sabi ko sa auntie, gusto ko makaabot ka ning 100. Yan. Maugmaon si Auntie Nida Peñaflor. Bumbasi po siya sa pagkadalaga. Yun. At mga tugang maugmahon siya. Nabisita baga. Ano ba ang mga tugang kayan? From time to time, get out of your work, get out of any na pinagkakaabalahan mo, magbisita ka. Pakusugin mo ang sa imong mga mahal sa buhay. Pakusalan trabaho ka sa trabaho. Okay, sabi nga, find the balance. Balanse kang buhay. Kundi ka baga balanse, ang kaan, medyo kibad ka. Kibad, minsan kaliwa, minsan kanan, kibad. Mas magayon manggirali mga tugang, balanse ang buhay, Kaya balanse ta ang buhay, So, mag-iribahan kita, alauna hanggang alas 2 mga tugang, mag-iribahan kita. Siyempre, magayon na naman sa tuyang tutukaron, Siyempre, yaong kita sa panahon kang, bako ng Kwaresma, kundi panahon ng pagkabuhay, Easter na kita baga, panahon na sabi nga ni, tapos na itong panahon na pag nilay-nilayan ta, so itong pagpapakahirap ni Kristo, pagkamatay ni Kristo, ngunya naman, pag sa tuyang nga ni paghurup-hurupo naman, ang bagong buhay, ang magayon na buhay. Kaya sa inyong mga tugang ang magayon na buhay? Yan, sige, mag-share ka mo sa kuya, sa 0925-811-3851, o sa 0966-533-8475, mga tugang, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook, madumana nga niya ako sa kuyang Facebook, at tumang kumahiling duman sa DCGB News Online. Okay? Siyempre, pindutin mo ito and then i-share mo tabi ito at the same time like mo man. Okay? Arog nga ni kanahiling ko nga ni nagwanaluan duwang comment. Basahon tatulos ang mga comment. Of course, si Brother Jess Barizo. Thank you very much, brother. Na nagdadog sa tuwa, nagiling sa tuya, At si Edwin Magalona watching from Manila. Okay. So, yan ang hapot ni Father Boots ngunyan. Sa tuyang paggurup-gurupan ta, bagayunong baga, ang magigibutas sa buhay-buhay, inibaga ang panahon ng muling pagkabuhay o Easter season sa tuyang hilingon ang buhay. Talaga buhay baga ang regalo sa tuya ning Dios, mga tugang. Kaya sa tuya, ang sa tuyang pamuhay-muhay? Muhay-muhay, mother, muhay-muhay. Hindi, buhay. Yan. Magbuhay-buhay kita. Yan, magayunon iyan mga tugang. Okay? So, mag-iribahan kita. Dahil hindi ako, sabi nga ni, iwanan, bayaan.
Ano, kasi mainiton talaga sa luwas mga tugang. Ayo, kasubago nga ni, sabi ko sa, of course, si Richard pa, good afternoon din po, na watching po din. Kasubago nga ni duman sa kumbento dyan sa UST Sarawi, sabi ko, kaya, maano lang ako, maabot kaya ni, masum na lang ako. Pero alam mo, magayong manggiraray dito. Di ko mahiling si Nims. Di ko mahiling sa kasi si Ciara Leron, di ko mahiling, kaya sabi ko magdumanasan ako sa estasyon, so kaya mas magayon manggiraray, kaya yaon ako digdi, kaya sabi ko magayon yata magturog. O dahil siya na magturog-turog, dahil na siya na magturog. Yan, kaya gusto sabi nga ni, nagpapahingalo ka mo pagkatapos kay itong pakakan, dumambaga sa irarong kang mangga. Yan, sa irarong kang mangga. Na, di ka mo magduman sa irarong kang mangga. So, kung ang mangga na itong, nagtatakdok bagan ito ng digda na ito, delikado po ito, Pero kung di man, dahil po ang bungahan na yan, pwede man. Tamaga yun ng baga, shaded kasi ang mangga. Yan, okay. So, anyway, mag-iribahan kita. Magayon. Anyway, ngunyan mga tugang na aldaw, ang sakuyang tutukaron, saro sa mga tao, kay itong panahon, na tagahanga ni Kristo. Tagahanga ni Kristo. At saro siyang pariseyo. Yan, introduction muna sa iya. At miyembro po siya kang Sanhedrin. Ang Sanhedrin mga tugang, ini ang mga, sabi nga ni, grupo kang mga pariseyo na sinda ang nagbuboto. Yan, may mga yan. So in other words, ang mga pariseyong iniho, religious leaders na iniho, sinda ang medyo, kuyan, may boses doon sa Jerusalem, Pero ining hudyong iniho na pariseyo, nahiling, nadangog, so mga gibo-gibo ni Kristo, Yan. Tawagin natin siyang si Paring Nick. Si Paring Nick, kilala mo si Paring Nick? Si Paring Nicodemus, yun. Alam mo kung igwa ka mo ito bagang The Chosen na apps, hanapon din dito, Nicodemus. Gusto ko rin batiin pala si Alwin Listana, watching from Kuala Lumpur. Wow, masiram yan ang pagkakanduman sa Kuala Lumpur, Malaysian food. Gusto ko yan, maharang-harang, Thank you very much, Alwin, Alwin Listana, okay. Shout out po sa mga taga-barangay Alcalá Daraga, lalo na sa Mahiguson, talaga, Mahiguson na barangay officials, dyan sa si Cesar Miranda Mansos at saka si Namis in Listana family. God bless everyone. Okay? Yan. Alam mo, Alwin, may pinsan ako, ang naagum niya, taga Malaysia. Ngunya niya na sa tigawon sila doon sa Consusep. Hala ko di makasugma, nagkakan naman ako. Sabi ko, gusto ko magkakaning Malaysian food. Malaysian food. O yan, nagkakan kami. Garing, ito, anong garing? Guring baga, pader. Guring. Sabi ko kay Riba ko, anong ayam? Makakitang ki ayam. Bako man ayam iyan. Sa Malaysia kasi mga tugang, ang ayam, ang apod kaan, chicken. Yan. Yeah, mga apod kaan. Gusto ko rin batiin pala si Richard Paa. Sabi niya, maray na hapon po, Father Boots. Richard Del Rosario po, senior citizen from De La Costa Homes. Yan, nasa talagang Novaliches po siya. Yan. Thank you very much, Richard. Yan. Yan, okay. So, padagos kita duman sa sakuyang amigo, si Paring Nick. Si Paring Nick mga tugang, medyo sabi ko nga ni, hanga yan kay Jesus. Hangang-hanga siya kay Jesus. Pero, di ko alam talaga kung na-convince talaga niya na si Jesus talaga ay Mesiyas. Kasi nga ni, duman sa description, sabi niya,
siya po ay, he was so amazed. So, sabihin natin na talagang pwede man convinced of the miracles of Jesus, pero hindi siya na-convince yata na si Jesus was the Messiah. Dipisilon talaga. Pero anyway, may mga bagay kasi na kung kita baga may dating naaraman, ito bang ang mga tinatawag sa English na biases, prejudice. Father, ito bagang nagiging blinded kita, tauna ta. So sa tuyang naaraman, mga tugang, iyon na na ang katotohanan. Yeah, naniniwala ba ka mo na ang sa indong napaniwalaan ka itong panahon, iyon na talaga ang katotohanan lamang? Pero alam mo, ang magayunon sa iya, na gusto kong arugon ta mga tugang, ang sa iyang bukas na kaisipan. Yan. Sana baging bukas ang satuyang mga kaisipan, mga tugang. Bakong tinatawag na narrow-minded o saka close-minded. Yan. Dapat medyo open kita. Open for dialogue. Sabi ko nga ni kasugma baga tugang, kita baga nagselebrar kasugma kang selebrasyon, bakong Katoliko, bakong Kristiyano, selebrasyon ka sa tuyang mga tugang na mga Muslim, yung katapusan kang Ramadan, So sa kuya nga ning naramdaman pa, so itong mga sinabi ko sa Indo kasugma, na may mga leksyon, lalong na discipline. Yun. Kita baga kaya minsan nagkukulang na sa disiplina. Yan. Makadakol kitang maukudan. Minsan may mga tao kasi na, Father, kami lang ang pwede. Minsan may mga religion na nagsasabi, kami lang ang pwedeng maligtas, hindi kayo pwede. Grabe. Alam mo, kaso sarong kaya pala hindi ako nakapunta rito nung Martes, kang petsa 9. Kasi po, ang sa indong lingkod, nag-attend ng recollection duman sa palasyo. Diyan sa may katedral kang Albay, At ang guest speaker or sabihin tayo facilitator ay sarong padi na CICM. Alam mo kung pinang taon ni si padi? 91 years old na si Father Mark Lisagi. Siya po ay Belgium, taga Belgium, Belgian, Father Butch. Belgian, bako man Belgium, taga Belgium, pero ang apod sa inda, Belgian, okay? At the same time, igwaman po si Estela, si Doktora Estela Padilla, saro po siyang layman na nag-attend duman kang Synodal of Synodality sa Roma at may buting power po siya. Yan. Kaya ang pinag-istorya duman, ang samuyang kuan, magayunon din. Of course, the topic of salok. Masaldok kita duman sa well baga. Yan. Pero ang gusto kong sabihin mga tugang, i-relate na sa tuwan pag-urulayan, na kita dapat maging open-minded, all-embracing, bago kitang exclusive. Sabi nga, synodality, ang partisipasyon kang sa tuyang simbahan, bakong kami-kami, kayo-kayo, kami-kami. Yan? Dahil data yan. Narumduman ko kay itong Paris Priest po ako. Duman sa UST Manila kang 1984. Ang sakuyang napiling tema na habang ako ay bilang Paris Priest, yung bang vision, mission, sabi ko, towards a fully participatory parish, ay church. Okay? So yun po, paano yun? So ang ginibo ko, talagang multisectoral, bako sa na itong mga religious organizations, miski itong mga taga-barangay, ko yan, inimbitan ko yan. Kasi minsan pag sabi kaya sa simbahan, ay ang mga taong simbahan lang ang dapat mag-participate. Dahil po, sabi ko, miski bako kamong member ng CWL, bako kamong member kang religious organization, tao kamo at member kamo kang simbahan. Kasi ang barangay, yan naman, kaya kami sa barangay, bako niyo,
Yan. Sabi ko, bako kita dapat maging exclusively, kundi inclusive. Yan po mga tugang. Kaya ngunyan narumduman ko nga nito, sinabi ko kaya itong nagtatarampa ako sa mga about sinodal. Kita baga mga Katoliko, bako kitang mga kinudal na simbahan, kundi sinodal na simbahan. Sinodal, inclusive, hindi exclusive. Bakong tigkukudal. May data po yun, nakakudal, nakakaluwas. Kaya nga, baga, ang importante, we have to cross over. Yan. And at the same time, reach out to people. Yan. So, mga tugang, saro sa mga talagang humanga ako, ini nga ni si Nicodemus. Although, naglapit siya kay Kristo, na in a disguise of darkness, dahil siya, habo niya kasing maaraman kang sa iyang mga kairibahan na mga Sanhedrin o mga Pariseo, na siya ay lumalapit kay Kristo. Patago. Pero okay lang naman yan. Di ba? Patago. Yan. Parang, hindi naman patraidor yun. Patago lang kasi, alam mo, minsan kasi, baka siya ay kutsain, natural po yan, Pero importante, miski patago kang lumalapit kay Kristo, ang importante sa kuya, lumalapit ka kay Kristo. Yan. Anyway, babalik gira si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdom, pero gusto ko munang basahon ini yung sinabi sa kuya ni sabi ni Alwin Listana. Sir, pwede lasi lumak. Ayan. Lalo na nasi lumak. Nasi goring. Yan. Ang ayam is manok. At gusto ko rin palang batiin ang aking amiga. Haluyong ko ng amiga ini. Bako padi. Amiga ko na ini. Si Lulu Naba. Okay, thank you very much sa pagdangog tabi, sa pakiki sumaro sa tuyang programa. Anyway, mga tugang, babalik din si Father Butch sa tuyang programang Maray na Hapon pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 19 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention, bargain hunters! We're bringing you scorching discounts on a wide range of products throughout the store. Get ready to turn up the heat on savings at LCC Supermarket. It's time for our sizzling hot deals from April 11 to April 17. Score incredible savings on your favorite brands and must-have items. It's your chance to shop smart and stretch your budget further. Whether you're stocking up on groceries, filling your cart with fresh produce, or browsing for household essentials, we've got hot deals waiting for you in every aisle. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. There's no time like the present to serve. Okay mga tugang, balik po kita ginari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuwingan na pinag-urulayan ang magayunon na halimbawa ni Nicodemus. Saro siya sa masasabing talagang tagahanga ni Kristo. Anyway, nag-apod sa kuya si Manoy Roy. Manay Roy, kung sabi ko mag-upload ka giraray, So Roy, kung okay, mag-upload ka ng giraray, okay? Si Roy, kasi may hinahapot siya sa kuya kasubag. Yan na. Okay, Roy, good afternoon. Good afternoon, Roy. Yes, you're on the air. Pakibabaan lang tabi ang pakibabaan lang tabi Maniroy so sa imong para na ikaw magpapara feedback. Babaan mo sana babaan mo itong Kumusta? Okay na para madawg ka. Okay, okay na. Okay, sige. Dahil ko lang na uyon nanduman sa mga Muslim. Ito na sa disiplin magayon talaga. Sinusunod din sa Ramadan sa ibang mga patakaran. Iyo. Kaya dahil ko lang na nasabutan sa mga Muslim na nag-aagong sindaling Kristiyano o kaya bakong Muslim, Katoliko, pero may pinagbabawalan nindaan sa ibang mga babae na dahil magagumki bakong Muslim. Okay. Kaya yan ang pinaday ko na sabutan sa mga mga Muslim. May masubrino ako o pamangkin na nakaagum ki Muslim na babae. Sabi kan agum kan kuan. So si Rina Kadag. Kunyan sabi niya, dahil nga ako makauli nga tiyo sa moyang lugar. Taga-ganoon nga ako. Ganon. Anyway, Maniroy, may sa tabag ni Google Girl, sabi ko, ang pagkakaalam, di ba sabi niya, in Islam, the permissibility for Muslim to engage in interfaith marriage is outlined by the Quran. Sa Bible nila, ang tawag nila Quran. Kasi kasugma baga sabi ko kaya in-explain ko ito mga tungkol sa Ramadan na yan, ito discipline, prayer, fasting. Sabi dito pa, it is permissible although discouraged. Itatanda natin pwede, sabi mo itong pamangkin mo nakaagom ng Muslim na babae, So it is permissible, pwede, pero dinidiscourage tabi iyan for a Muslim man to marry a non-Muslim woman as long as they are identified as being part of the people of the book. So, and it is not permissible, ito sinasabi mo. Sa lalaki, okay. Pero it is not permissible for a Muslim woman to marry a non-Muslim. Iyo po. Ito po kasi sinasabi ito baga,
all said in Quran is clear that Muslim men are allowed to marry non-Muslim women as long as their brides are the people of the book. O, ibig sabihin, Christians or Jews, both of whom recognize Abraham. O, so pwede pala kasi ang mga Kristiyano kasi recognize si Abraham. Both of whom recognize Abraham as their spiritual forefather as Muslims do. A Muslim woman, however, cannot marry a non-Muslim man unless he converts. Yun. So, dapat maging ka muna. Muslim ka muna. Ito na Muslim woman na agumkan pabangkin ko, nag-convert na siya sa Katoliko. Okay. So, yun na, na-convert na. Oo. So, Katolik na siya. yun. Kaya sabi ko, dapat kaya mga Muslim man, maging open-minded man sila. Okay. But anyway, kasi ang paniniwala baga kaya Manoy Roy, arog ang kaan. Okay. So talagang Babaso sila tayo ang paniniwala. yes, oo. At meron pa ditong sabi nga yung relationship between Christian and Muslims. Muslims view Christians to be people of the book. Yung baga, kasi nga, naniniwala ba kita mga Katoliko, kay Abraham, Sino naman naniniwala kay Abraham. And also, regard them as kafirs or unbelievers, committing shirk polytheism because of the Trinity, and thus contend that they must be demis or religious taxpayer under the Sharia law. Christians similarly possess a wide range of views about Islam. Okay. So, yun naman ang kwan dito na who can Muslims not marry? Of course, ito may mga nila yan. Okay. So, anyway, magayon, kung talagang, sabi nga kung i-adapta na ang mga turok kung sa tuyang mga reliyon, maging open to each other. Kasi sabi ko sabi ko kasi bago, saro sa magayon na ugali ni Nicodemus, miski nga siya baga Pariseo, a religious leader, at the same time member sa kang Sanhedrin, grupo ni ng mga Hudyo na religious leaders, medyo may bukas ang kaalaman niya, bukas ang kanyang kaisipan. Nga lang, medyo takot din siya kasi alam mo, siyempre baka siya ay pagtawanan ng kanyang mga kapwa Pariseo. Yo. Kung so ibang kundi ang kapwa niya na pinagkatakutan niya. Iyo. Kasi minsan baga kaya araw sabi nga, bakit ka pa pupunta sa banig na ikaw nandun ka na sa kama? Yun. Kasi yung ba tinatawag na may comfortable place ka na, yung going out of the comfort zone. Kaya ang saro sa mga sabi nga obstacle or hindrances o nagpupugol sa tuya na magkaigwa ng open-mindedness or maging inclusive, ang saro ka, yung tinatawag natin na security blanket or security zone ta. Yun. May isang nakaagi mo lang alaw, so nagkuha ka man tungkol sa mga pag-celebrar niya ito mga araw ng kagitingan. Ay, iyo, kan Pecha 9. Iyo. Kagayon yan. Araw ng kagitingan, matok manininim ko, kundi pinagsisilibrar niya ito mga kaisugan kan mga sultan. Katapangan kan mga Pilipino na nakipaglaban, na nagsakripisyo Manoy. Dinipindi rin nila ang Pilipinas. Iyo, nagsakripisyo. Sakripisyo nila. Yan, importante talaga yung pagsasakripisyo. Yan. Kaya po, ito, mga pagagurang ang ngunyano nga bagang kulang na ang pagkwasan mga tao niya ito, mga ibang mga bagong tubo.
Kaya kita bagan mga dapat makipag-dialogue din sa mga bagong tubo. Ang hiling, depende kung anong hiling ninda sa tuya, at the same time, anong hiling ta sa indaman. So sabi nga, ang magayon na magkahilingan kita na magkairibahan. Ini ba tinatao sa tuya kay sa tuyang simbahan na sinudal ba kung simbahan na kinudal? Kaya kahit puan siguro, paliwanagan tayo ng mga bagong henerasyon. Iyo, magkaribahan kita. Sabi nga, accompaniment o ang importante ka, sugurang sa kaso gabos kitang mga taong simbahan, mag-iribahan. Miski nga magkaiba kita, at the same time magkairibahan manggiraray. Oo. Ayo ang katupluan sa mahal na Diyos na kuan kita, may kalibre kita ang kapos. Iyo, yan ang magayon, magkairibahan kita. Magayon ba kapag nagkairibahan kita, dahil kita nag-iriwal. Miski sarili yun nga dahil kita dapat mag-iriwal-iwal. Paniniwala mo paniniwala ko ito. Sasabihin kang iba, hindi, ang paniniwala ko ang tama, ang paniniwala mo sala. Mag-iriwal na yan. Dahil iyo nga Tayo, paano? Iyo man paniwala ninda, kaya respetaran ta. Iyan. Ano ba? Halimbawa, kahitong pagdating sa politika, ang pamilya baga, halimbawa kahitong panahon, balikan ta. So tatay Lenny, Susaro Marcos, pagkatapos iba-iba. Ano ang mangyari ka? Hayaan natin kasi mag-iwal so duwa. Ikaw sa mo yan doon, Sol. Na-experience ko yan na pag ikaw liberal, dahil ka na-attend sa kuanin na selebrasyon sa nagbareli, dahil na pero pag ikaw na nationalista, nagwamanan ang gano'n liberal, dahil nag-attendir. Alam mo, iyo. Maski pakluan mo yung kikuko ngaya, masabihan, liberal pa siya o kaya nationalista. Yan, okay. Ano, dapat haliunta na yan. Divided, yan ang ni Maniroy, divided na baga kita sa Pilipinas, geographically, divided na kita, iba-ibang isla. Luzon, Visayas, Mindanao, saka we have how many islands, sabi nga, tinanong ka ito si Charlene Gonzalez, how many islands in the Philippines? Ang dami na. Depende kung high tide, low tide. Bako niyo, divided na nga kita, pagkatapos magdi-divide pa kita, dapat ano na kita. Panahon ngunyan na, sabi nga, it is not the exclusivity, but the inclusivity. Padayunon tabaga. Magayon ni sa Bicol ang sa tuya, padaguson ta. Yan, padagus lang. Ang maray na pag-ugali yun, panagusta. Yan, padagusta yan. Yan. Sige, Manay, thank you very much sa pag-upload mo. Maano mo kita, maghanap buhay mo na kita. Always listening to your program. Yeah, thank you very much, Manny Roy. Ayan, okay. Yan mo mga tugang, ang sa tungtugang na nanduman sa Donsol, si Manny Roy Kadag, permi nagdalaog sa tuya. Ako din si Manny Sally Samar sa Pilar, permi nagdadaog din iyan. Anyway, ang oras tabi ko niyan, 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo! Sa Ginebra! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenalo 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sa Ginebra! Sali
Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH FTA SFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Okay mga tugang, balik po kita gilare sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. At gusto ko palang batiin ng aking kaibigan. Hindi pa ko pare, kaibigan ko na nito, no? Na nandoon siya sa Guam. Hi, kaya mabuti naman nakalabas ka ng Pilipinas muli. Matagal siya nagtrabaho sa labas ng Pilipinas bilang nurse, ano? Ang kaibigan kong si Malu Vega Balion, no? Agong kang classmate kong si Louie Balion, no? Yan. Thank you very much, Malu. Hope you are enjoying and masaya ka doon. Maugma ka dyan. May bako makambikulana. Kundi taga Bacol ito, si Malu. Thank you, Malu. At enjoy talaga. So, yung mga tugang padagos kita, patuloy tayo sa ating pag-uusapan nito. Maganda talaga itong sabi ko, si Nicodemus baga. Isa sa mga tagahanga ni Kristo yan. At the same time, hindi man siya naging kasama sa 12 apostle, but he was, sabi nga, one of the early followers of Jesus. At siya ay nabanggit many times, sabi nga, ni Saint John sa kanyang gospel, ano? At sabi ko kasubago, na-introduce ko na siya sa po siyang Pariseo, isang religious leader at member of the Sanhedrin. Ito pong Sanhedrin is the Jewish Council in Jerusalem. At the same time, siya po ay talagang lumapit siya kay Jesus, nakipag-dialogue siya kay Jesus. Nga lang, sabi ko nga, miski banggi, ang importante, lumapit siya sa Diyos. Ganon din ba tayo? Lumalapit din ba tayo sa Diyos? Yan ang importante, na lumapit tayo sa Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan. So anyway, mga tugang, magayunon talaga, Sabi nga, si Nicodemus bilang isang scholar, religious leader, matalinong taong ito he was so impressed by the miracles of Jesus but was not fully convinced that he was the Messiah. Yan, medyo nagkaroon ng parang difficile kasi. Yung sabi ko nga sa primero kaya, na na siya yung bang nahubog na sa kaisipan na ganito yun. Dahil na siya makaluwas. Dapat sa tuya mga tugang, lumabas tayo sa ating comfort zone. Lumabas tayo, kahit tayo mga Katoliko. Ay, Father, Katoliko, sarado ako. Wala, sarado na. Hindi man. Lumabas tayo.
reach out. Sabi nga ni Father Mark Lisagi yung recollection diyan sa binabati ko pala mga tugang kong mga padi na perming nadagdadaog sa tuya. Ako si Father Lau nagdadaog ito. Miski si Father Paul, nagkahilingan kami. So mga padi digdi sa Legazpi, thank you very much po sa pagsuporta mo sa kuya man iyo. Sa inyong mga tugang kong mga padi na nagdadangog. Yan, importante baga na magayon, sabi nga ni Father Lisaga, ang importante digdiyo na talagang crossover, yung maging salita na yun sabi, you have to cross, in other words, reach out to people. Wag na tayong, hindi, Father, kami lang po ang mas matatalino. Minsan may mga ugaling yung bangan regionalistic, provincialistic, hindi man dapat maging bukas ang satuya. Hindi yung pwede sabihin na, oy, di ka bako kang Bicolano, kaya di ka pwede. Di man. Ang importante, ang satuyang ugaliin natin to napakaganda ito. Hindi yung exclusivistic attitude, kundi inclusive attitude. Alam mo, magayon sa tuwing Santo Papa, si Francisco, Pope Francis, magayon ang sa iyang pangapunin nga ni sa tuwing mga Kristiyano, mga Katoliko, na bako kita nakatrangka ang terminology ko nga ni mga tugang yan. Bako kita mga Katolikong mga kinudal, kundi kita mga Katolikong mga may sinudal. Magkairiba. Okay tayo magkakaiba tayo, pero magkakasama tayo. Yan maganda, magkairiba. To accompany. Sabi ko kasi bago kay Manny Roy, kitang mga nakakatanda, let us accompany. Wag tayo mag-judge. Ang problema tayo judgmental tayo. Sabi ko, tuto naman, who are we to judge? Ang problema, ikaw, makasalanan ka Di kami kumaiba sa imo. Tingnan ninyo si Jesus. Nang si Jesus nabubuhay pa dito sa mundo, anong ginibon ni Jesus? Nakiiba ba siya palagi sa mga religious leaders? Hindi. Anong sino kaya si Kristo nabansagan, He is the friend of what? Tax collectors, sinners. Yun. Kasi nga, Jesus Christ came here on earth and He was sent by God the Father to save us. Yan naman talaga And how can He save us? Paano tayo maliligtas kung di niya kita pakikisamahan? Sabi ni Kristo, kamong mga makasalanan, kayong mga kriminal, diyan kamo. Kamo, di kita pwedeng samahan kasi ako mabuti. Alam mo, saro sa mga hindrances sa synodality, mga tugang, ini nga ni tinatawag natin na kanya-kanyang simbahan. Ibang ugali, kanya-kanya, kami-kami, kayo-kayo, kami-kami. Kanya-kanya, hindi pwede. Alam mo, hindi ko makalimutan yung magandang salita ni Father Enrico Gonzales, Dominican po siya. Ang salita niya, langkay-langkay sa Tagalog, langkay-langkay. Kapit-bisig. Ganun po tayo. Naalala ko nung EDSA Revolution. Nang EDSA Revolution, nandun pa ako Nandun ako sa Camp Crame. Nandun ako sa Camp Aguinaldo. Alam mong katabi ko doon? Hindi Kristiyano, Muslim. Bakit Muslim? Kilala ko Muslim kasi mayroon pa siyang tawag nito, yung turban man tawag yan sa mga Muslim. Yun. Ako naman, nakasutana, Dominican. Kasi hindi ba, nakaano kami. Naalala ko nga nung papunta kami nung gabi doon sa Camp Crame. Hinatid kami doon. Tapos mamaya, naglakad na lang kami kasi hindi pwedeng pumasok yung sakyan. So, pagdating na sa Cubao, lakad na lang. Alam mo, nakasuta na kami. Pero bago kayo pupunta doon, mayroon ng binibigyan na kami ng general absolution kasi hindi namin alam kung makabalik pa kami sa US Timbuhay. During that time, talagang daay may aram. Pero alam mo, with God's mercy and help, tingnan mo, buhay pa naman si Father Butch. Miski natirgas kami duman, okay lang yun.
Gagano ka. Pero meron ka, may tinuruan kasi pag tinirgas kayo, maglako na mayroon kayong ako, darako. So ito bagang yung face towel, tapos basaan mo ito, bakag mo lang dyan, yan, sa mata, maglagay ka dito, gargan. O yun, yung mga tugang, alam mo, magayunon mga tugang o ugali na kita mga Katoliko, kita mga Kristiyano, o kahit sino sana mga naniniwala sa Diyos. Kasi ang Diyos po is not exclusive. Sasabihin na the God of the Jews lang yun. No, our God is kaya nga our Father, the God of all, the God of everyone is my God. No, Father, my God is the God of Abraham lang. Hindi pwede. No, my God is the God of everyone whom we worship. Father, Father, ibig sabihin, si Allah, God mo rin. Alam mo, nga lang sabi, we call God different. Ang ibang apod sa name personal, the unknown God. Naalala ko sa Acts of the Apostles yata yun eh. When doon sa Athens. I was in Athens before, napunta ko sa Greece. Meron doon, to the unknown God. Yung sinabi to the unknown God. Maganda yun, ha? Yun. Kasi nga, yun ang gustong ipamidbid ni San Pablo sa mga tao. Yan ang mga tugang. So, sana, ang satuyang, ang Diyos kasi, bako sana yan para sa samuya. Bako sa Indo yan. Sa amin, you cannot, wag mo nang sarilinin ang Diyos. Ang problema kasi minsan may mga reliyon na sinasarili nila ang Diyos nila. Diyos lang namin yan. Hindi pwede nyo maging Diyos ninyo. Masyadong lilimit para natin ang Diyos? No. Our God is not limited. Kaya yun po, napakaganda. Kaya ang ugali tang mga mananampalataya, ganoon din dapat. We should not be exclusivist, kundi inclusivist. We include everybody. Yan po ang napakaganda sa Katoliko. Na kita, we reach out. Naalala ko nga ng parish priest ako kahit naman sa Manawag. Nang magkaroon kami ng medical, dental, optical, legal mission, kasi itong mga kaibigan kong Chinese, talagang kung patuloy pa rin yun. Talagang every year yan, nandoon, nagbibigay. Tapos sabi sa itong parish leader namin doon, Father, may mga hindi Katoliko, pwede pa rin ba silang pasalihin? Sabi ko, sige, bakit? Tao sila. At dahil may sakit sila, nangangailangan sila, na hindi sila Katoliko, ilista ninyo. Hindi pa din, di ba? Dapat Katoliko lang ang dapat gamutin ni Kristo. Ganun. Hindi po yan. Maling-mali po yan. Maling-mali po. I don't buy that idea na si Kristo napapunta dito para sa mga Kristiyano lamang. Hindi po. Ang Diyos isinugo si Kristo dito sa mundo para sa gabos na tao. Tao. Kaya wag mo titingnan yung race or religion, kundi tao. Tao ba yan? Yun. Babalik si Padre Bus pagkatapos ka mapag-irumdam mga oras tabi ko niyan. 50 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5 maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5 digdi sa DZGB. DSWD5 madadangog kada aldaw ning Martes alas 10 hasta alas 11 ning aga digdi sa DZGB. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop, pop, bubbly ang sarap. Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Parami ng parami na kami so in love sa Chicken McDo. Love ko Chicken McDo. So much to love. Love ko Chicken McDo. Kailangan ihintay. You better try. Better Chicken McDo. Much malaki, much crispier, much juicier versus previous recipe. Order now via dine-in, McDelivery, and drive-thru. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa last part kan sa tuyong programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ito po ang sa tuyang aning pigtutukar ngunya na aldaw, ining magayunon na istorya kang buhay ni paring Nick. Si Nicodemus, sarong Pariseo na talagang sumusunod kay Kristo. Ayan, na lumapit kay Kristo. Sabi nga dito, magayunan mga tugang iniho. The story of Nicodemus addresses a central theme in Jesus' teaching. How do we see? Pag sinabing see, enter, understand, yan na, and become part of God's kingdom. Kasi gusto niya talaga kung babasahin natin ang Ebanghelyo sa aldaw na iniho, magayunon baga ngunya na Webes, basaon ko tayo pa makita natitirang minuto. Mula po yan sa Ebanghelyo ni San Juan Kabanata 3, talata 31 hanggang 36. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatutuhanan niya ang kanyang nakita at narinig, ngunit walang maniwala sa kanyang patutuo. Yun ang nangyari. Dito itong dialogue nito na ang usapan ni Jesus at saka ni paring Nick. Yan mga tugang Yan. Nagpapatuto si Jesus pero alam mo, hanggang ngayon naman talaga, hindi ba? Hindi naman gaano pinaniniwala ng totoo. Mas paniniwalaan pa yung mga pambobola, yung mga fake. Pero pagdating sa totoo, hindi pinaniniwalaan. Pinagdududahan pa ang totoo. Pero yung mga hindi totoo, hindi na pinagdududahan. Yun. So, ipanagos tayo. Ang naniniwala sa kanyang patutuo ay nagpapatunay na tapat ang Diyos. Yan. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos at walang sukat ang kanyang pagkakaloob ng Espiritu Santo. Minamahal ng Ama ang anak at ibinigay sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay. Ang nanalig
anak ay may buhay na walang hanggan. Yan naman talaga importante. Kung gusto natin magkaroon ng buhay na walang hanggan, manalog tayo kay Jesus. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak, hindi magkakaroon ng buhay. Okay? Ang sabi dito na manatili sa kanya ang puot ng Diyos. Yan, napakahalaga mga tugang. Yan, napakahalaga po yan. Na kumusta na ang tugma ng gawa sa gawa na ating buhay. Yan, dapat hindi tayo ngawa na ngawa, kundi gawa. Yan ang mahalaga. Kumusta na ang sa asal ng ating mga napag-aralan bilang Kristiyano? Kasi minsan ang nangyayari lang po, may nag-aral tayo ng theology, nag-aral tayo ng religion, pero hanggang doon lang sa marka. Pagkatapos, mataas ang mga marka natin sa theology, mataas ang marka natin sa religion, pero hindi man nagsisimba. Yun. Hanggang doon lang ba tayo? Head knowledge. Hanggang sa discussion lang tayo. Hanggang sa debate lang tayo, pero wala naman sa gawa. Baka drawing ang lahat ng ito. Sabi nga, ang pagiging Kristiyano ba natin o pagiging Katoliko ba natin, drawing lang ba yan? Hanggang sa uniform lang ba yan? Nasa papel lang? Ngunit wala sa gawa at sa tawag sa ugali, sa gawi. Yan. Kulang ang gusto kong magpaka-Kristiyano. Sabi niya, gusto kong magpaka-Katoliko. Yun. Sana naroon din ang ating pagpupunyagi tulad ni Paring Nick. Okay? So, yun mga tugang, inabot naman tayo ng oras sa pamamaaram. Gusto ko pong pasalamatan ang nasa technical natin. Walang iba kundi si Nims Flora. At saka sa item production, nandyan po si si Jerome Martinez at saka si Shara Leron. Ito po giraray si Father Boots Bombase OP, nagsasabi sa Indogabos ng Diyos maray na hapon and God bless everyone. Tularan natin si Paring Nicodemus. Bye-bye!